Ha? Ha? Oh. Mm. Saya bigla may bayat. Saya bigla may bayat.
Daming tayo keto. Napis siya pala eh. Oh! Kaya! Pilitawan ang prep! Ayan, barakuda. Ewan ko. Hindi makadali sa akin yan, tignan mo. Sige, Oh. sige. Tuta purike yan. Tuta purike. Burika yan, burika! May ilaw, may ilaw. May ilaw. Hindi. Oh. Oh, ikaw muna. Ay, pusang pilitawan ko. Oh, ikaw lang. Okay na, yan. Laki yan, oh. Laki yan. Oh. Butahan na, yan. Pagpilitawan mo. Pating yata eh. Ay, Jay, sumabi, Jay. Pag may takin. Pag may tali. Larga. Pag umihila, Oh, maano yung paa mo? may isa lang yan. May bakal yan. Hindi, kahit na may bakal nakasabit sa ano. Sige, bili mo. O, sige. Jay, ano yun mo, Jay? Tanggalin mo. Pagkasabit. Andiyan doon. Lalarga yan. Marami yan na. Nanalo ko may kita. Kaya nga, binisang mo kaya. Sungkitan mo eh. Wah. Ali, kaya harap. Ali, may asungkit, palaban nyo. Yan eh. Oh. Ali, may marami, magpupuin kayo na, marami. May abitan. Maputo yan. Putot siya. Maputo yan. Gagasgas yun. Hindi na ako yun. Kenny, may kaya, ali, yung Kenny yan. Yan. Dinarga na dinarga yan. Sige, ayun. Hindi, iwasan tamo. Papalupan ni Dadan. Matadali sa atin yan, Jay. Wah. Yan, o. Hindi, ano yun tayo? Huwag ka mag-video muna. Lagay mo sa ulo mo yan. Buri ko. Lagay mo sa ulo mo. Iwasan. Yan, iwasan, yan, makan yan. Patay tayo. Putang na, bigat nito. Yan. Malaki, baby. Yan, Sige, yan. yan. Malaki, masyadong malaki. Yan. Malapit na. Ganun lang yan, pagtulungan natin. Kata, Jay. Ayan, yan. Sumama na. Buha ka ng pagdukit. Hindi makakawin to. Oo. Paano kin, Jay? Tawagin mo na. Bago siya. Tawagin mo na. Malapit na. Tawagin mo na. Sige, tawagan mo si Pipi dito. Ayan, Sige. Paano kin, sabihin mo. Ayan na. bilisan mo. Dali, panungkit ka mo. Okay tayo ito. Abitan mo, abitan mo. Eh, dana nina. Tutugin. Abitan mo. Bilisan mo, kamo. Putang na, bigat. Diyan mo, tala niya. Gandiyan mo niya. Yan na. Mama mo, Kenny. Balik na naman kar. Kaya naman, ito yung sabi tayo bakal. Ba, hindi sinasagot. Sa mo, Jay. Nakawa na yung ano. Kumain ko, Jay. Sa palungkin. Sako. Ayan, talakitok. Talakitok. Yan mo, Jay. Talakitok na malaki. Sama, panungkit. Oh, ay may lalagyan mo. May lalaki ka. Nakaduda. Tigilan ni. Abitan mo, payatras. Tigilan ni, may lalagyan ko. Kita na, me. Tani kaya na. Matras ko. O yan, may sabi na. Akin na. Asan si Meg? Ano yun mo yan? Ano yun sa harapan? Brame kayo. Taas mo. Ay, yan, naputol. Tangkal. Tangkas tayo. Putang na, laki. Ay, umunat eh. Umunat. Sa sobrang laki. Umunat? Putang ina.
Malak mo, napagod ako sa kaila. Tangang laki. Yung lapis na doon. Ano mo? Siguro nasa may 20 kilo yun.